Ayan po, dito na ako sa barak. Yun. Ay, tibid ang nagluluto. Amo ay, Bilma. Amo ay, inyo yun. Malupit. Mag-base na tayo at back to work na. May urot ay. Urot na Bilma. Sipag. Iba talaga pag natatawan mo. Cherry pie. Natatawan sa sobre. Pinsan ni Kuya Noli. Natatawan sa sobre. Ayan po, tapos na kaming kumain. Ayan, medyo pa nang sinain. Tapos mamaya, banat na ulit. Trabaho na. Ang sinanay siya nandito. Yo. Jamila, yun. Maghuhugas ata. Mga ano dito, bakasyonista. Mga bakasyon. Ate Bidang, andyan. Kumusta ka daw? Dami, kumusta ka daw? Ano talaga? Sino? Dami. Ba't sino ba nagkukumusta, tol? Alam na. Oh? Sa amin lang yun. Ayan po, mga kaparing Jason. Dadaling ko na yung mga gamit ko dun sa barracks. Back to work na tayo. At yun, medyo tanghali na akong papunta ron kasi gawa nga ng puyat pa. At yun, nagbuto kahapon. At siyempre, yung tumulong din ako dito sa kanila na at pumunta kami dun sa bato gabi para sumunod dun sa dinala yung yung machine yung ginamit dito sa pagbutuhan, yung picos machine. Anong oras kami nakauwi, yung mga taga rito, mga kasama ko. Time check natin 10:07. Back to work. Balik na naman tayo sa trabaho, bahay project. Ayun, nag-chat ako kanina kay Kanoli kung nagtanong ako kung may gawa ngayon, sabi meron. Kaya pupunta na ako doon. Right, abang-abang kung ano yung ganap ngayon doon. At sana tapusin nyo yung vlog na aking gagawin ngayon hanggang dulo. Ayun, muli, parang Jason TV nagbabalik. Yun. Dito na ako sa Bakulod. Napakainit ng panahon. Nandito na ako sa sentrong Bato. Daming tao. At yan, siyempre, congratulations sa lahat na mga nanalo kahapon. Congrats sa inyong lahat.
Yo! Mo ay. Yo. Uy! Di pa? Amo! Amo. Ayan po, dito na ako sa barak. Ay, tibid ang nagluluto. Amo ay. Bibil mo. Amo ay. Ano yun? Malupit. Mag-bis na tayo at back to work na. May urot ay. Urot ni Bilma. Sipag. Iba talaga pag natatawan mo. Cherry pie. Natatawan sa sobre. Pinsan ni Kuya Noli. Natatawan sa sobre. Ayan po, tapos na kaming kumain. Ayan, medyo pamunungan na nung sinain. Tapos mamaya, balat na ulit. Trabaho na. Ang sinanay siya nandito. Yo. Jamila, yan. Maghuhugas ata. Mga ano dito, bakasyonista. Mga bakasyon. Ate Bidang, andyan. Kumusta ka daw? Jami, kumusta ka daw? Ano kami talaga? Sino? Jami. Ba't sino ba nagkukumusta, Tol? Alam na. Oh? Sa amin lang yun eh, Jami. Hey! Sarap pati ng ngiti. Kikilig pati si Jami. Ako pati yung ngiti. May nangungumusta na pati kay Jami. Oh? Malupit. Ang lupit. Sana all talaga. Kilig. Sa amin lang yun eh, Jami. Ano, Jami? Kinikilig. Grabe yung init. Oh. Thank you, Lord. Busog ah. Hirap ng ulam. Sariwang-sariwa yung tilapia.